layers of different textures of cakes to guys. Hi guys, welcome back again to my channel, and for today's video we would be reviewing this chocolate dream cake from Sucre Lab. Okay guys, sila ata yung pinaka nauna, sabi nila, sa paggawa nitong chocolate dream cake dito sa Pilipinas, na talaga namang bandang huli nakita ko sa Instagram nila na naka-trademark na ata sa kanila tong pangalan na to. At napakahirap mag-orderin guys. You would need to go to their factory or store. Hindi ko pa nakita kung ano yung itsura nun, pero nasa Santa Ana, Manila siya. And I will link the address down below. You can actually also avail of Lalamove, wherein yung parang magpapabili ka and then pa-deliver na rin at the same time. And okay guys, ba't ko nga pa binili to? Number 1, kasi mahilig ako sa cake. Number 2, nag-trending siya. Marami nagsasabi na masarap daw. Una ko tong nakita sa page nung pina-follow ko na masarap ba. So, sabi niya masarap daw. So, kaya na-intriga ako. And then, dahil nga ang hirap niyong orderin, parang hindi ganun karami yung ginagawa ata nila, kaya ubusan siya. Or yung iba ata, binibili tas nire-resell din nila. So, I'm gonna eat this cake together with my kids later. Una pala guys, ito nga pala naka-ano siya, naka-plastic siya, naka-wrapping, yung plastic pa daw ito, yung mahigpit. Tapos tinanggal ko na yung plastic, and then also guys, 6 inches tong cake. Akala ko malaki, yung pala maliit. Hindi siya katulad yung ini-expect ko na cream cake na lalagyan. Pero okay na din guys. Kasi hindi mo naman ito mauubos eh. Lalo kung matamis. Pero tingnan natin later kung ano nga ba yung lasa niya. Okay. So gold can. Nakalagay siya sa gold can. And hopefully, siguro hindi mo niluluto dito, no? So yun guys. Buksan na natin siya! Okay guys, so bubuksan na natin yung dream cake. Hopefully. Wow! Okay. What's the reaction? Okay. Ang bango! So ganito ang itsura niya. Amoyin. Amoy chocolate. Amoy chocolate to guys. Okay, so dali lang. Bago, ito ay parang 4 layers of different textures of cakes to guys. Okay, so yung unang layer ay cocoa powder. Yung sumunod na layer is yung matigas na chocolate na pinatigas. And then yung third layer is yung gooey na cake. I think 5 layer kasi meron pa siyang fudge yung chocolate. And then yung pinakahuli is yung mismong cake. Okay, patikman mo muna yung ibabaw. Yung ibabaw muna. Sige, kutsarahin natin. No, she doesn't want it. Kasi nga, cocoa powder yun. So, mapait siya ate, diba? But kasi, nasa ilalim, yung nasa ilalim nun, matamis. So, okay? Okay, so ganito. Matigas siya guys. Ayan, ganyan siya. So, ayan. So, parang, ayan. So, ayan, nabutas na siya. Okay? So, so, ganito siya guys. Ludukutin mo siyang ganyan. And then, wow! Ito siya. Ayan. Sana nakikita niya. Sana nag-focus. Kasi iPhone lang yung gamit namin camera. So, ito siya. Mama, hindi lason yung powder. Ha? Lason yung powder. Hindi lason yun, nak. Okay. O, sige. Kainin mo na. Dito ka. Para makita ka nila. Sarap eh. Okay. So, ito na. Kakainin niya na, guys. Ano ba yung kain mo? Lahat yan isubo mo. Anong lasa? Masarap ba? Chocolate. Lasang chocolate. How about you, ate? Wow. Mmm. Miss, sarap. Chocolate.
masyado. Ooh, it's super sarap. It's mine. Ito siya, guys. So, okay siya, guys. Ang sarap niya. Ang pinaka-favorite kong part is yung gooey na part. That feel good! Masarap din yung part na yung matigas na chocolate yung nasa ibabaw. Matigas yung favorite ko. Kasi hindi siya super tamis na matamis. Medyo parang ang flavor niya is dark chocolate flavor. Masarap siya, pero parang hindi mo mauubos agad yung isang can. Kasi mauumay ka na yan. That's why we have yung tubig dito. Bawal. Okay, tama na siya. So, yun lang, guys. Kung tatanungin nyo kami kung bibili pa kami nito ulit, or kung sulit ba siya, so para sa akin sulit siya, sa'yo ate. Kung bibili ulit kami, yes na yes. Ito kasi pinabili ko lang sa office mate ko, pero sana yung magkaroon din sila nung mas maraming supply na mabibili anywhere. Yung medyo mahirap kasi siyang bilhin. So parang talagang effort bilhin to. Meron din namang mga iba na gumagawa, pero hindi pa namin natikman. Hindi ko lang alam kung kasing lasa. Ito pa lang yung natikman kong dream cake for the first time. Harap, girl. Napakaharap ng dessert. At maganda din siya panregalo. Kasi, I'm pretty sure na yung pagre-regaluhan mo nito sobrang matutuwa kapag niregalo mo siya. So, yun lang, guys. Hopefully, nag-enjoy kayo sa video na to. At itakagulo na yung mga anak ko. So, yun lang, guys. See you again in our next video. Bye, guys. Say bye. Say bye. Thank you so much, guys, for watching the entire video. I really appreciate it. If you haven't subscribed yet, please click down below. And don't forget to click the bell icon to get notified whenever I upload new videos every week. And also, if you want to watch more of my videos, click here. Thank you, guys!